pamina ang mutuka, tao pastang dagdag. Naghala na kong labhanan, oy. Hindi pa jud o. Ang kadaghala na kong labhanan, maungkan ako. Trip. Oh. What the? Ang labhanan ako. Kaunsa ko, oh. Magkaunsa ko. Ano pa guys? Nagigutom ko, nagdaghan ko labhanan. Good. Daghan ko labhanan. Tulo ka pa lang gana. Daghan. Mano-mano ra. Washing ka. Sayang. Ang ako ibang na. Kulinti, ako na lang. Kahit lami.